And 3, 2, 1. Diyos Marina Agas sa Indo. Kala ko kasi. Makikita ang intro eh. Di kita aram kung anong klase ang intro ta. Intro Welcome. Ala. Imagine. Yeah. Yun na. Dago sa Taga Bicol Podcast. Episode. Di ko alam. Anong 100? 104. Sanggatos. Ay? Anong 104 sa Bicol? 104? 104 104 ba? Ayun yata. Oh, 100! Episode 104! Karamigaw na kita. Oh, ikaw na magsinam-sana. Tama yung ano. Sirams na. Alright! So, ang tataramang tango niyan na daw, hindi ko pinag-isipan. Hindi Okay, ang tataramang tango niyan na daw. Sa Indo. Kanamo? Yan, Tataramon ko niyan is kanamo. Rinconada na tataramon na ibig sabihin ay samuya. Sa Indo, Kanamo, samuya. Alright, so... Kanamo. Huwag mo kanamo. Oo. Kanamo. Ay, ano? Use it in a sentence. Kanamo. Ang ngamin na babayad mo, kanamo, yan. Wow! Ang gabos na nahihiling mo, samuya. Yan. Di ba? Yes. Guro kita nagka-caroling ko niyan, ano? I know. Ayo. Speaking of caroling, ang pag-uulayan mo niya na aldaw, or ang topic for today's video is manunungod sa caroling. Dapat nakikita rin dito. Inang video to para sa YouTube. Ano siya, garo, gusto kong i-dig in itong garo baga, evolution kang caroling mo niyan. Kasi si caroling tagad to, talagang ibahon. Oho. Saro, nagwawala na talagang tabi. simple lang, simplihon sana ang mga, ang mga equipments na ginagamit or mga torotansan sana. Demo mo na yung sinasummarize mo na to na eh. Tawag mo naman siya ng background kung anong pag-uurulayan tamo niyan. Yun lang ito. Okay, and also siguro pag-uurulayan tamo niyan si mga sikat na kanta pa nagka-carol kita sa Pilipinas. And also pag-uulayan tamo din si mga experience. Sina-experience siya ta. Si mga experience siya. Pakita sa gangon yan. Aki ka pa man baga. Doon na ako, aki. Pag pinaghapot ko kasi mga tugang, mga kanatong natics, ang trabaho milig di sa Estados Unidos, taga-pupo ning lubot. Grabe man. Hindi man ako nagpupupo. Nagtataw akong bulong. Ayo, tataw kami bulong. Pero before, nagpupupo kami ning lubot. Ayo. So, ibig sabihin, mga kami digdi, mga care provider. Di ba? Para maging mahamudugon. Kami digdi? Mga caregiver. Yeah, health services. Ang Pilipino kasi very flexible actually. Pwede ka sa server, mga hotel, restaurant, tapos sa health services. Pero most na nahihiling din na basta Pilipino is nasa health services. Ayo. Which is like nurses, doctors, caregivers, CNA, dakulon pa. And yes, ang samuyang saro digdi nagtatap-tap. Kaya yan. And siguro gusto ko lang i-recap si kang nakaaging episode. Even though ang episode na ni is dapat mag-stand alone. Pero gusto mong pasalamatan talaga kasi dinangog mi si episode kang The Original Podcast ni Tinay. Yes, ni Martina. Yun. Kung kamo gusto daw magdawag ng episode na very very intimate. Kung baga sa picture, very candid ba yun? Napuduman sa picture. Candid? Yes. Anong mahabis? Ginibong dinulsi? Siya, garo, very raw, pero garo itong nakikiistoryahan ka lang. Yes, Yeah. oo. Garo ka nakiistoryahan ka lang. Itong garo, lang ka mong MP Light sa atubangan nindo. Ayo. MP Lights. Ang tatara mo na ginamit niya is, Tagalog, pero saro siyang Bicolana, Tubong Albay. So, guys, i-follow po nindo sa Spotify, The Original Podcast. Or baka may link po nindo sa show notes kang satuyang or sa description sa YouTube and show notes sa satuyang podcast ang link kang podcast ni Miss Tina. Daw ko nindo, magayon siya very very close siya or very very intimate. Pero masiramon daw gon and very emotional kasi based to true experience. So duman kasi sa last episode, pinag-ulayan niya duman is si Pasko
nya kang inot na ito bagang itong exchange gift, very random, kadakulo ng mga bagay nangyayari. Actually, inistorya na si experience niya kato out sa Pasko. Yeah. Tapos, nagka-relate siya duman sa sinabi niya nga ni duman sa satuya na tanong data mamundo ang sa iyang Pasko minsan, di ba? Pero ngunyan, ang episode din papaugmahon mi kamo. Kaya dahil dyan, popoonan meaning sarong kanta. Di ba? Musical episode na kita. Musical episode? Hindi mo na ako totoo magtanta. Nagkakanta lang ko sa sa shower room. Ang iinuton ko lugod ning kanta, ini ang kanta na sikat sa mga kaakian kapag sindan nangangaroling kan sinda aki. Sige daw. Okay, ready ka na? And 1, 2, 1, 2, 3. Jingle bell, jingle all the way. Oh, was fun, the restaurant in a wonderland. Oh, jingle bell, jingle all the way. Oh, was fun, the restaurant in a wonderland. Ruparan ka yan. Oh, yes. Oh, yes. Sa kuya man, ano ka ni? Sa may bahay. Pero yung sa may bahay. At siya na yan. Sige, Dapat sarong kanta muna. Sorry. Na-excite ako. Dapat in the long run, kakantaon ta si mga ano. Sige. Si mga Christmas song. Anong kwento man dyan sa imong kanta? Well, that jingle... Pero sarala masulit. ang jingle bell kasi, pag aki ka pa, may mga aki na aram lang ninda ang tune, di ba? Or okay lang ba habang nagtataram ka dyan ng luto ako? bilang kasing aki kita, garo, itong, nadanog na mo rin ang aluminum foil mo sa recording. My God. Sorry, go. Ano kayo na si Takop dyan? Sumagot ka pa kaya tigahapot-apot sa takop, ka nagsisimbag. Nasabatan ko nga ni. Dede mo tigalok digdi. Uy, Okay, so back to episode kita. Sabi nga ni sa Indo, di ba, pag aki ka kasi is natural sa satuya ang mabilis kang mag-catch up ng mga tono. Mag-catch up ng mga tune. Yeah. Tune baga So, anong nangyayari is, ang aki is nahiling sa ibang mga gurang na, ay, okay, mangarol man kita para magkakwarta. Di ba? Even though dainin da aram ang lyrics. Sige lang, pero... sabi nga ni Kinsa, balbag sa ng balbag. Oo, barabalbagi sana. Grabe. Pero aram ninda ang what do you call this one? Aram ninda ang tune. So, nag-invento na lang sinda ning mga lyrics. Yeah. So, sara na yun sa Jingle Bell, lalo na sa English. Jingle Bell. Kasi, may iba ka pa bang aram na caroling na English? Na We wish you. Oh, yan. We wish you a Merry Christmas. Oh, same man lang lyrics We wish you a Merry Christmas. May man nagbabago. Happy New Year. Pagkatapos hindi mo na aram Hindi na aram mo. Madali unong sa kanta. May na itong good tidings we bring to you and your kin. Good tidings for Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. Nagdadali-dali ka pati ka yan. Oo. So, yun lang, di ba, at the young age, feel na ang spirit of Christmas dahil nga duman sa mga kanta na tig-ano ta. Na tig kakaranta, di ba? Iyo, nagkakarol ka. Nagkakarol ta. So, during this recording episode, gusto tang pasalamatan ang Star Sender na data aram kung sa isay. Pwede ka mo magsabi dyan kung sisay ka mo. And also, gusto rin i-shout out in the middle of this episode si Alma Francisco Abdon. Yes, Merry Christmas sa imo po. Mamamas ko patawad. Patawad tulos. Magkarol ka muna. Magkarol ka na muna. So, ina yan. And so, that's the thing. O ngayon, bago kita magduman sa sarong episode, bago kita magduman sa sarong segment na naman, may kakantaon si Christina. Ako? Sabi mo ba makanta ka? Hindi mo kumakanta. Di ba ko totoo magkanta? Ikaw na lang. Another carol. Ikaw na lang itong sa may bahay. Di ko ano, nagkanta ka to, di ko aram eh. Nagkanta naman ako. Nagkanta naman akong We Wish You a Merry Christmas. Ikaw na to. May entry. Kaya yan. So, panagkakarol kasi kita is that kay puhanta ng mga instrument. Ano mga instrumento ang ginagamit para kita magkaigoning dakol na kwarta? So, ano kanto sa imo ang ginagamit mo? Ako ang ginagamit ko itong instrument, tansan eh.
Yan. So, ito bagang mga ano kang Coke. Tapos, tigpipiril pigmi pa ito. Ano ma... Asa na yan? Sige, go. Oh. So, pinipiril pigmi pa ito para lang magkaigwa ng ano, ning kalaging-kaging ang apod mi. Oo. Pakalaging-kaging. Kung sa Dakula ka na, tamborin ba? Tamborin ba to? Kung totoo sa tamborin. And then also, nauso pa dyan itong lata. Oo, ano, lata kang nido. Tapos Nido, Milo. Yan, Milo. Ano pa? Lata kang cracker. Mm. Kadagulaw ng lata kang Oo, cracker. tapos, minsan nga ni day na, itong, ano baga ang ibatig, di ba hinahalis itong takop. Tapos, si lubot ka to, lubot. Si itong sa puro, itong tig pupukpuk. Oo. Sa mga kasi, tigaan namin pa to. Nagko kaming lastiko. Ayo, ang iba. Tapos naglalagay ng, I think, tela or plastic. Tapos, yun na itong pukpuk. Tapos lalabutan mo ang irarong. Ayun. Guro ka mo lang tunay na may gamit na drum. Ang taray, Yan. bongga. Tapos ang iba, Tapos ang iba, ini na lang, kamot. So, speaking of drum, ang pinakasikat dyan na kanta, kadtong aki pa ako na naaalala ko na may tambol. Ilabas mo na ang iyong tambol. O, di ba? Yan, Ang turotot mong itinago sa baol. O, di ba? Ang Kutsara, tinidor. Habang may sumisipol. Dahil din aram ang lyrics eh. Kaki, ako bako pa man uso si si Will. Si Will, the pa man. Basta ito mga ano, we wish you a Merry Christmas sa may bahay. Ang pinaka number one. Ano sa may bahay? Sa may bahay, ang aming bati. Merry Christmas sa may walhati. Ang pag-ibig ay siyang naghari. Araw-araw ay magiging Pasko lagi. Ang pagparito Ang sa hipon, ang pagparito, hihingi po ng aginaldo. Kung sakali kami perwisyo, pasensya na't kayo kami namamasko. Thank you. Day pa kita sa thank you. Taday pa man kita tapos kang ano. Hindi tinatapos na tulos ang recording. 13 minutes pa sana ang recording ta. Kaya, Patawadi, oy. may version yan eh. Itong, Ano ba ang pinakainot? Diba, matuto ka muna. Mamamas ko po, or pwede pong mga ruling. ano ba itong kinanta mo, may different version Sige, siya. anong version ka to? Version 2.0? Version katarantaduan. Sige, ano yan? Sabi Sa may bahay ni Aling Kikay, 2x2 ang nakabitay. Ay, grabe. Pambangkol sa nagkakarol, araal daw banggi-banggi na may bukol. Aray. Uy, bago yan Ayun. Hindi ko lagi nadango. Kaya nga version katarantaduhan yan. Okay. So, yun, speaking of, duman nga sa sinabi mo is, paano ka nagpupuon magkarol? Yeah, paano ka magpaaram? Sige daw. Paano ka mo nagpapaaram? Kasi, ano yan eh, tulong klase yan. Ano, ang ginigibong bigat to, makikikarol man po. Yan, inot. Ano pang padawa? Makatok ka. Pantulo. Ayun na yan. Makanta ka lang. Makanta ka lang Dahil ng param-aram. Itong nagdadalan ka ng TV, may nagungurob-ngurob na sa luwas. Oo. Tapos iniman ang mga teknik. Pinagbabawal na teknik ang mga harong na kakarulan. Okay. Para dai ka makarulan ng mga aki. Okay, Sarado ng ilaw. Yes. Yan. Butasan ng ido. Yung mga binubutasan ng ido. Ano pa? Pag madaw mo pa sa itong kalaging-kaging, sabi mo tulos, patawad. Yan. Araw ka yan. Sige, ano pa? Apunan mo ng ihi. Ay, grabe naman yan. Sibugan ng ihi. Sa may bahay. Pasing! Ano pa? Para maaraman mo. And, ano ba? Di ko aram. Ano pa ba ang aram nindo? Ano ba ang tips dyan? Or halimbawa sa may sadiring ng harong? Para makaiwas sa mga carolers. So, igawa nakita ning ano to? Isarado ng ilaw. Butasan ng ido. Di ba? Seryoso man dapat. Seryoso man. Seryoso? Sige, butasan ng ido.
Maglag ng placard. Bawal mangarol. Ayan, no solicitation. No solicitation. Oo, pwede. O ano pa, pwede ka mong magbutas ng dinosaur. Okay, pabo. Dahil, saro pa, dahil ka mo maglaag ng dekorasyon sa luwas. Oo. Oo. Dahil kung maglag ng dekorasyon sa luwas. Oo. Para, kasi, masabi na ay, dahil ang Christmas. Oo. O dahil kung ang ilag mo, Halloween. Uy, dahil dapat bago ka mangaroling, ay dapat, ang tips dyan para dahil kakarolan, dapat the whole year is ka na. Haunted house ka na. Matakot ang mga aki. Ang mga aki, hindi kita dyan mga aron niya, kakuanon niya kita kayan. Yan. Diba? So, yan, saro yan sa mga sa mga tips. tips. Kung may gusto ka mong idagdag, i-comment na lang nyo dyan sa comment section. Oo. Tapos, iniman, ano ang pwede tang gibuhon na ay taong i-tips duman sa mga carolers? Oo. Na para makakarol sinda, saka makagulpi. Para at least, para sa kuya, habang aki ka pa, ipaagi mo na ang pagiging professional mo. Di ba? Magtao ka na ng letter. Magtao ka na ng letter, di ba? Malay mo. O kaya, may sobritulos. okay na, Sige mag-costume ka. na. Hapon pa sana, mag-costume ka na. Okay. Agihan mo ng sona mo. Tapos, Chak Mining! Tonight, we'll be there. Abangan. Yeah. Abangan, mangarol kami, ha? Yan. Tapos, so, may igwa ka na ning paise. Ayan, sige, okay. Paitunyeng, paitunyeng. Dahil paglingawan, chan, ang idok gako doon. May beware. Yan, beware. Dapat, habang aki ka pa sana, tatawa ka yan, na. pwede. Di ba, at least, ina-expect na ninda, na sa chan, may mangarol sa inda at the young age. At least, ang si tao, na paghanda mo pa na, ay, buray luwasan ta doon ng 15 mil. Grabe. Ayun talaga. Actually, araw na kayo ang ginigibong mo niyan. Na performance. Performance talaga. Ayo, pero sa mga aki man tabi, dahil hindi balik-balikan ang harong. Depende kasi. Kung ang harong mo, dardakula man, talaga yan target ka mga aki. Oo. Tapos lalo na kung magayang paan sa indo mga dekorasyon sa luwas, mga parol nindo, sa Christmas light. O yan ang kamo ang nasa inot na listahan, nakakarolingan yan. So di ba, pinagulayan tayo si mga tips para sa mga carolers, ang dapat nilang gibuhon. Ano pa? Yun na ito, sabi mo, magtaon ng paisi. Abiso, tolo. So, sabi ko nga, magtaon ng sobre. Magtaong sobre, para at least, kapag sobre kasi ang tinao mo sa inda, ibig sabihin, dapat papel. Oo. Papel ang itatao, bakong piso-piso lang or whatsoever. Sabihin nindo si mama nindo na, ma, pwede po tabing tabangan mo kami ngunyan. Ang gibuhon mo is... I-ano mo na kami, pangalandakan mo na kami po makarol sa, si aki ko, makikikarol man lamang sa indo, taon na. Tapos pwede ka naman mag-contribute. Oo. Okay. Suratan mo tabi kami na, ini po, araw ka yan, di ba? Ayan, pwede. Ano pa ang pwede tang itips sa mga makarol na mga aki? Dapat nakapostura. Di ba? Ginamit din. Magastos ka pa. Ginamit din kang Christmas party last year, yung gamiton mo. Ay, bongga. Pwede, diba? pwede. At least maglag ka ng Christmas light sa imong payo. Magastos ka pa. Nagkakuryente na. Nagkakarol, may halawigo na extension wire. May nababakal naman ba kasi hindi battery? No, sa bagay. Solar. Oo. May ilaw dahil yung flashlight. Oo. So, ikaw man, bilang sarong tao or bilang sarong tigkakarol. Tigkakarolingan. Tigkakarolingan, pira ang kwarta na tinatao mo. Ayan. Pira ang kwarta na tinatao mo. Normally kasi kapag aki, ang tinatao ka to sa muya, piso, 5, or pinakadakula na ang G's. Kami may tindahan kami kadto, ang tigtatao may dulce. Ay, burat. Oo. Ito yung sino ginaga po. Dahil normally, kapag araw kayo nang sinasabi, ang last na sasabihin sa'yo, thank you. Di pa nga kita, nagte-thank you ka na, di pa nga tapos ang episode. Ano pala kita, 20 minutes. Ang target na 30. Ay, hindi man daw. Joke lang. Yun na nga ito. So, yung pagtaunin doon ng kwartang iyan ho, saro yan sa mga gratification na may tataon doon sa mga aki. Core memories din yan. Tapos, siyempre, kumatao ka mo, itong garagalantihan naman. Pero depende kasi kung saan ka mo maano eh. Kaya nga, sabi ko baga doon sa tips, dapat kung ka mo makikikarol, itarget doon si mga politiko,
may yaon permisa may mga sponsor kaya dapat nagsisimba ka mo mahihiling mo diyan silistahan ka mga tono. Ay tip pala no, diba? sinahiling na tabi nindo. Ang tip po tabi para maraman nindo kung ang mga ang kakarolan nindo is mga magabat-gabat, magsimba ka mo. Yeah. Nasa simbahan madanog po nindo ang sponsor tapo mo niya na aldaw para sa samisang ini ipo ang pamilya arunya. Diba? Pamilya Peña. Di ba? Diba? Paano apelido pa sana? Ayun, mayaman na. Mahiling mo, grosang gatusan na yung tatao sa imo. Pamilya Chavez. Yan mga mayaman-yaman. Bilarde. Bilarde. Toy. Yan. Sa mga San Antonio. Si mga taga Bicol sa Kagliw. Sa mga masunod po tabi. Yan. So, tapos po, iwasan nindo mag-carol sa mga pamilyang refuyo. Kasi nang babatikal po yan ng ihi. Tumaya po yun ng tatao. Nang sisibwag po yan ng ihi. Ayan. Pero what I mean, di ba? Kasi sa mga aki, dapat maging reasonable din kita. Oo. Dapat in-explain ta din sa inda na, araw kay ni, pwede ka mo mag-carol sa Samuya, pero bako manindong araal dawon. O tatawan mi na ka mo ning 20 mil. Oh my God, bongga. 20 mil, di ba? Pero ini din kasi. Ihalata ni. Sige, go. Hindi. Pero dapat kakalain kasi nindo ang mga mga aki na nagkakarol. Kasi ako, ang side ko mo niyan is duman sa mga aki. Siguro ang side mo duman sa mga gurang na. Dahil man. Mama na akong side. Pero later, duman kita maulay sa paggurang na. Sige. Dali na. So, kunyan kasi is duman sa mga aki, duman sa mga nagsasamay sa diri. Di naman po nindo para pasakitan ng kumataw man po tabi ka mo, magtao na ka mo. Bakong arong ni Nildi, na sabi ni Nildi dyan, papakantaon mo ng bayang magiliw. Ano yan? Program? Grabe naman. Grabe ka naman, Nildi. Pasakitan mo naman ng mahirap ka man sa mga aki. Ang Christmas baga, it's all about sa mga aki. Ginibo ng program. May bayang magiliw, Ay, opening man. prayer. Pero pwede man, sabi ni Nildi, basta magtao ka ng 1,000. Si mga makaral po dyan, magduman po kamo sa harong ni Mister Nildi, tamataw po siyang $1,000, 1,000 pesos. Pero, make sure po nakakantaon nindo ang Lupang Hinirang. Taga-Kabuso po tayo. Bako pating bayang Lupang Hinirang. Yan, Lupang Hinirang. Yan. Saka for me, as a kid, siguro, enjoy na lang nindo. Yan, di ba? Enjoy na lang nindo. Actually, ini-enjoy man talaga nindo. Tapos, yun na nga, ito sabi ko sa imo. Pag ika-aki, dapat, ayos-ayusun mo na. Bako lang pagkanta. Ko sa indo, tatawa ko sa indo si garo evolution ba? Kang caroling. Ang caroling kanto, talagang ang tigpeprepararan lang si tansan, si itong lata, si pang instrumento lang na pamparibok. Triangle, may triangle pa. Ay, social. Ayun, bakal. So, ayun na to. Pero, diin na pinipararan si kanta or si baile. Talaga, kasi aram na nga nila ang mga kinakanta nga nila, sabi mo nga ang mga lyrics, daw lang, basta yaon si tono, ang si kanta. Pero ngunyan, talagang piniparaparan na. May iling mo talagang may lights pa, may speaker na dara, may microphone. Nagkakarol lang nagkakarol na po ang saro. Tapos igwapasin na ning choreography. Ngunyan, di ba? Yes. Saka pang malakasan na ang sa indang performance. Saka kadto, very tabang sa mga nagkakarol. Itong mga station ID songs. Yes. Di ba? Talaga. Kasi ang naging as far as I remember, ang nagtataksa sa kuya katong kanta na station ID song, itong sa ABS-CBN, itong ang nagsindi nitong ilaw, di ba? Walang iba kundi ikaw. Salamat sa liwanag mo. Muling magkakakulay ang Pasko dahil ikaw, bro. Dahil ikaw, bro. Ang sarap ng Pasko. Pasensya na tabi, mga tugang. Di ba? So, ina nga, di ba, star ng Pasko. Saro yan sa pinaka talagang
bantog sa Oo. satuya na kantaon kan mga aki, kantaon kan mga carolers. And then after that, nauso itong mga kanta ni Willie. Yes, igiling-giling. Igiling. Bako man yan, iba man yan. Nauso itong kanta ni Bigyan mo sa akin Willie. yun! Dahil sa kanta ni Willie Revillame, nagkaiguan na ning choreography ang caroling. Okay. For me base sa pagkaano ko, Sa obserbasyon mo lang. Kasi nauso na itong boom tarat. 'Di ba? Boom tarat tarat. Di ba? Oo. Ang gigibuhan kang mga may sadiri kang harong. Oh, baile mo na, baile. Ayan. Dingon yan, sa ngunya na panahon, ang mga nagkakarol sa satuya is talagang mga mga nagbabarayli na. Lalo lang unya na may TikTok na talagang halos magsaguran, talagang tataon na magkanta. May iling mo niyan, igwa na ka itong apatse. Patse. Bako mo yung caroling. Grabe ka man. Tiga mo na sa caroling. Kasi, another thing din kasi is that, ang makaano lang dyan is, baka pag abot... Sarap pa, di ka magpara-English na barat. Oo. Ang sarap pa is, pag abot kang panahon kasi, si caroling na na traditional, garo mababalyuhan na siya. Iyo. Oo. Very na talaga. Very high-tech. Kasi for me, katong nag-high school na kami, ang aram kong caroling may is, may na talaga. Kasi member ako kang choir dati kadto. So, si kanta na tigpa-practice mi sa choir, tigkakanta mi sa luwas. O di magayono na ang datingan. Oo. Kaya nakukuha mi kato, mga sanggatos. Pero diba, ang pinakadakulan na makukuha mo dyan, Actually, dakula. Dakula kung lalo na kung halimbawa mga kabatchmate mo kakantaan nindo. Kasi makasupog man eh. Kasi duman sa Pilipinas, ang Pasko kasi sa Pilipinas, daw ang mayo ka. Matao sa matao. Yes. Kasi ang tao sa sa Pilipinas is pasikatir. Generous, mga talagang tataong Oo, yan. Habuon nindang malamangan. Yan. Sabihin mo, duman po sa tigkarolingan may, 500 ang tinaw. Baka naman dyan! So, magtao kita ng garo tips din, duman sa mga harong-harong na kakaroling ka mga carolers. Na garo innovation, kumbaga magtao ka ning bakulang kwarta. Oo. Siyempre, ngunyan, number 1 ta, day po ka mo magtao ning 5 or 10. Ang pinaka-minimum ta po is 20. 20. Ayan. 20 nga na sa Pilipinas, coin na eh. Okay na nga eh. Kaya minimum. 50 mo na. Mo na, elevate mo na rin. Grabe. Ano mababakal mo sa 20? Cook. Main ang cook na arog. Ano ba? Sige, 50. 50. At least, makapabakal na ni sarong kasi kilong bagas. Isipon man nindo si miyembro kang si Carol. Siyempre kung saro-saro man lang, 'di ba? Masupong man mayo man siguro mag-Carol ng saro sana. Depende siguro. Pero yan. Jingle, jingle, jingle. May sadiring Inubos-gabos. Pentatonics pala Pentatonics. Tapos Alam lang po, ma'am, i-edit ko. Saka sabi ka tong saro din na nagdadalan sa Satuya sa live stream, na sabi ni Leiron, na igwa na daaning mga igwa na may mga dalang speaker sa microphone. Ayun, sabi tapos ko. downloaded na. Diba? Buri maura. Mayo na yun effort. At least. Pagbitbit lang kang speaker. Oo. Oo. Tapos, yun na nga ito. So, ayan. So, ang minimum ta is 50. Yes. Pangalawa, pwede ka mo mag-ibong grocery packets. Oh, diba? Yan. Pwede. Diba? Grocery. Pwede. Ginibo ka mong relief. Noche Buena package. Oh. Bako man po itong sardinas tapos NFA na bagas. Please, bako po to. Bako po ka mong mga, depende na lang. Bako po yung ayuda system. Diba? So, mga albawa, maglaag ka mong spaghetti sauce, hot dogs. Talagang mamumuya sa Indo ang mga carolers, di ba? Iyo. Oo. Tapos, halimbawa, mag-bake ka mo ng cookies. Yes. Or mga... Grabe ka naman sa shal. Kanaklin mo na harong sa Pilipinas, may manhab mga may mga cookies oven. and pugon. Kung may nagpupugon. Diba? Sige. Or pwede man na... sugok. Nilagang sugok, tapos... All goto. Paris sa overload. Ano yung goto? Nangangaroling ka, tapos nataon mo ng goto. Paris sa overload. Oo. Tapos may maskara pa. Kaya nga alam lang, toko muna ako matabi dyan pagkatapos nung mag-carol, di ba? Can you imagine? Kinakarolingan mo pala, may gadan. Free.
May hapot ko lang. Free pagkakan. Pwede ka ba mag-carol sa gadan? Ano ba, may gadan, kakarolingan mo. Pwede ba Pwede yun? siguro. Kasi kung understanding ka man, okay man. Tapos si Gadan is very generous sa Oo. mga arogan. Pwede siguro. Malay mo, Kasi mabuhay. we wish you a Merry Christmas. Merry? May gadan? Malay mo, Mary na siya kasi dahil mayo na siya ng sabi ba nga ni Ken? Malay mo, may agum na siya kaya Merry. Dahil, Mary in Bright kasi syempre man, siya ang normal, di ba nga sinasabi, mayo na siya in pain. Dahil na siya sabang. ng kulog. Pero kung paano Namamatik. biglaan lang nagadan. Skip mo na yan. Oo, di ba? Di ka na Dahil mag-carol. ka na magkarol. Ano naman yan? Kapatalan naman yan kung dahil mo. So, aramon mo muna ng history kang gadan. Sa hapoton mo, pwede po maghapot muna. Paano po nagdindi? Paano po Oo. nagadan? Ayun. Dahil po sa kagurangan, di makanta na lang po kami sa Indo. Na The sense Sana of- ngayong Pasko ay maalala mo pa rin. Di diba? ba? At least. Mayroon ka pang crying baby, crying Crying lady. ladies and gentlemen. Yan. Yes. Okay, so, saan ba ito? si Minimum, yan. Ayun na, sinabi ko na. Or at least naman sa mga abroader, magtao mga muning daradakula. Dollar, syempre, pag abroader, dollar. Dahil Kasi tandong $1. Minimum, di ba? $1. Basta 50 masabi pesos. lang na dollar. Ay, 60 na po. 60 na nga dollar. Tapos, pwede din ka mong magtao ng itong mga 5 pesos baga na na chichirya or Yes. mga toys, mga kawatan na nakuha mo sa sa peryahan. Or kung mga... Tapos mo na lang, ilagay doon sa mga gift wrap para at least mas ma-feel mo talaga na Christmas. Oo, halimbawa, pero kung mga solterito, pwede ka mong magtao ka mo, solterito, itong pwede na mag-inom, o pwede ka mong maglagyan ng mga inumon. Pero hilingon mo muna ng ID. Halingon mo ng ID kasi baka dahil pa 18 years old. Diba? Napabarangay ka pa. Napabarangay ka pa, tawag ng emperador. May emperador pa ba? Ay, guwapa. Jean Bilog. Diba? Depende. Ikaklasifikar mo man din kung sisi ang nagkakarol sa Indo. Yes, oo. So, yan, ano pa ba? Ano pa bang pwede tang idagdag? Magtao kita sa tuyang, ito mga grupo. Dapat, tawan ta sinda ning ideya kung paano sila magibo ning grupo. Halimbawa, si mga nag-iinom-inom dyan, nagtatartambay. Gibuhan na nindo ning imbes na magtaratambay lang kamo, maghibo na kamo ning choreography. Yes. Diba? Oo, di ba? Pag-isipan na nindo ang Kasi- pwede nindong gibuon sa caroling. Kasi normally, di ba, pag may mga, may nagtatao dyan mag-gitara. Oo. Di ba? Nagkakarakanta, lalo na pagburat na. It's tonight, Bako yan. It's a spirit. Bako, relax. Okay, iba pala. Ayan. Tapos yung mga kagurangan ta dyan. Oo. Di ba, mga kagurangan ta dyan na itong mahihiling mo permeya sa simbahan, yaon sa inutan, naka-green. Oo. Or may mga belo. Na mga pwede busang mag- man. Pwede yan magkanta. Pasensya na po kamo sa Okay, yan. Pwede yan magkaranta, di ba? Tapos, Mm. yan, saro na, duwa na kitang grupo, si mga parainom, si mga gurang, tapos si mga kaakian, yung mga grade 1 to grade 3, grade 4 to grade 5, tapos mga elementary or high school, tapos college, syempre mga mga innovated na yan, habang habang nagka-carol ka mo, nagti-TikTok, di ba? Oo, Eating yes. Two Content. birds. Oo. Yeah, content. Content Eating 2 birds in creations. 1 stone. Ano pa? Ika naman. Kadakol-dakol na kung sinabi. Na mga tips. Na mga grupo na pwede mong i-rekomendar sa inda. Ay, alam ko nindo si Zoferino ba? Sinangganan ko niyan sa The Voice. Ay, harayo pa to. Ay, hariyo pa daw. Oo. Well, ako for me, naman kasi, di ba, I think ang pangangaroling kasi for me para sa sakuya. Tips nga ni, hindi mo daw masyado kang emotional. Albawa, family. Gibong nandong garo family, Reunion. routine. Ang mga pamilya dyan. Diba? Family reunion, ginibo na recording, ginibo ng pangangaroling. Or pwede man ka mo maging sona-sona. Huwag ka mo sona hanggang sona 7, di ba? Oo, yan. Kadakol pwedeng maging membro, kadakol pwedeng maging maging grupo para maging carolers. Calories. Deficit. Ako na lang digdi. To summarize gabos or ang insights ko lang digdi kasi sa digdi sa episode na Kasi kita na sa ibang bansa, dikit
di kita or makikita nahihiling masyadong nangangaroling, di Iyo, ba? actually, mahit talaga digdig nangangarol. Actually, kami ni Bon, sabi mi ngani, yaong kami ngunya nagtatrabaho sa mga Gurang. mayayaman na gurang, talagang luxury ang samuyang, ang samuyang trabaho, mahiling dugaro, hotel din mga gurang. So, gusto mi ko tang mangarol, kaso bawal siguro. Oh, Pero bawal. itry ta. Oo. Pag sinuk kita, go. Hindi mo isipin mo, tapos sa Pilipinas, sawang-sawaan na kita duman sa mga nangangaroling or whatsoever. Iya, pero kami man, iyo man iyan ang samuyang na kinamumundoan kasi dahil mi nahihiling. Kumbaga, Yes. nami-miss mi talagang maray. Oo. And also with the transitions or sa mga nangyayari kadto, back in the days, yung mga traditional nangangaroling, dahil nagaro nahihiling sa tuwid, dahil natatauanin buhay. Kasi, garo, on these days, garo, busy na maray kita sa social media, busy na maray kita sa mga bagay-bagay na di man importante sa buhay. Di ba? I think siguro ang episode na yun garo, gusto mo lang i-share sa Indo na tauan ta ulit buhay or tauan ta ning dikit na oras to realize how lucky we are na na-experience ta kadto si mga pangangaroling, di ba? Si satuyang tradisyon. Si mga Ito talagang lumang tradisyon na talagang memorable sa satuya. Yeah. Bilang aki kita kadto hanggang ngunyan. Oo. Talagang memories, ibang-iba ang naitatao katuhong kadtong klaseng Ayun, isipon mo at the young age. kapagkarol. At the young age, even though they ninda aram ang lyrics, nakakanta ninda. Kasi nga aram ninda na every year, di ba? Every year, makanta sinda, makarol sinda. They're Talagang, excited, oo, di ba? excited sila. Oo. Kaya ayan. So, I hope na lang na Pero di ka mo mawaran ng pag-asa duman sa mga taong yaon digdi sa ibang bansa. Guwa na po kitang social media. You can carol po, mag-live kita. Kami nga ni Bon, pag-isipan tayan Bon. Pwede kitang mag-live sa sa satuyang page. Pwede kitang mangarol sa inda. Pwede ka mo magtaon ng miski pirang stars arong ni Linus o di ba nagtutulos ng 20 stars. Miss na miss mi na ang pambansaming tambay. Ay, pambansaming tambay. speaking of 100 stars, nag-send pa ng 100 stars si Kathleen May. Oh, wow. Oh my God. Canada. Oh, di ba pati aki minaugma pambakan na daen diaper. I know. Thank you, Mami Kat. Ninang na yan, ninang. Kaya yan. And also, yan, sana magkaigo kita ng pagkakataon din na, yun, to share The blessing. Di ba? Mayong maikata kami ngunyan, kaya, Dahil ka magsabing mayong-mayo. Kasi dapat you have to always invite. Dapat pirmi ka maging positibo sa buhay. Miski araw mong mayo ka, pirmi ka lang dapat igwa. Kasi para i-invite mo ang vibes na dapat pirmi kang igwa. yes. Dawa mayo ka. Alam mo, bago kita magpaaram, gusto kong iwalat sa inda itong kanta na itong sa bahay ni ate at kuya, mayroong lechonan pa. Oo. Anong kanta to? Sa bahay ng kuya, mayroong lechonan pa. Anong kanta to? Ang bawat tangan. Tayo nagiliw, magsalo na tayo. Meron pa tayong tinapay at keso. Di ba Noche Buena sa gabing ito? At bukas ay araw ng Pasko. May tungay ka. Tayo na. Hindi, ang kanta ka to. Ang title ka to. Tayo nagiliw, magsalo na tayo. Meron na tayong tinapay at keso. Di, iba! Yan. Anyway, guys. Yun. Hanap lang nababader ako kantungay. Sige, dawa recording lang na sige. Ayun. Actually, dakol pa kitang bagay na pwedeng pag-ulayan, manunugod sa caroling. Kadakol talaga. Pero ayan, si mga nagbabalak mag-caroling dyan, dangugon lang po rin do ang episode na ninyo. Kadakol po kaming tips na naitao. So, sana maging magayon ang episode na ni para duman sa mga caroling and carolers and sa kakarolan. Ayan. Para sa indo po inihong episode na ini. And gusto mo rin pasalamatan na nagsending stars, 'di ba? At least na-appreciate din ang pangangaroling ta. Salamat po. 1, 2, 3, go. Thank you.
Ang babait ninyo, thank you. At para naman po duman sa daing nagtaoning mga stars, Thank you, thank you. Ang babarat ninyo, thank you. Di ba? Na, joke lang. Pero thank you so much po. Ayan. Sa inyong suporta, grabe na. Oh. And yeah, basahon mo din si yan. Army! Wait lang. Dal. Mapaaram muna kita. Halat lang kasi ang sa tuya pong live nakaabot po ng Greece. Wala nga ito, maano muna kita, mapaaram Wow. kita. Kaya yan. Okay, mapaalam. Okay, so ini po si Bon. Ini man po si Christina. As in ka mo nagdanog sa podcast na ginibo para sa mga Uragon, ini ang taga Bicol. po, To the world. Podcast. podcast to the world. Ayan, so bago kita magpaaram mga tugang, or bago magpadagos kan sa tuyang live, Tapos na kita mag-recording. recording. Pero hindi pa kita tapos Ay, mag-live. puntong ko na muna ng record ko Sige. dito. Pwede mo na din yung lion.